Hey guys, good morning, and it's been a while since the last update. Currently, tingnan nyo yung binabantayan ko. But at least today, meron ng ganyang tubig. For the past few days, wala talaga. So, ito yung garden namin, and those are the plants that really survived kasi nakalagay sila sa gilid. But unfortunately, sobrang daming naiinitan dito. So, a lot of plants have wilted. Except for those na nakalagay sa loob ng bahay. And napansin namin that they don't really like it inside. So, kailangan naming maghanap ng way na mailabas sila. So, they can get the light that they need. And, of course, the moisture, yung humidity na kailangan nila. Tingnan nyo, kawawa yun guys. So, up until now, yung bagyo guys, was December 17 or December 16, pero up until now nandyan pa din siya, hindi pa siya naaalis because the chainsaw operators are so busy and hindi nila priority yung mga hindi naman nasa kalsada. So, majority talaga mas piniprefer nila yung nasa gilid ng kalsada para maklear yung way na daanan ng mga sasakyan, pero yung mga chainsaw operators naman sobrang pinipili naman nila yung mga mas maganda yung offer. Syempre, pag wala tayong masyadong pera, hindi nila inuuna. So, ngayon kasi guys, ganyan pa din siya. Pero nawala na yung mga sanga sa taas kasi naputol na nila Gerald. Kaya nga, nasugatan na yung paa niya. So, malaki yung sugat ng paa niya. Let me show you the plants that have wilted, guys. Example, the gloriosum. So it did not, I don't think if it will really survive. So look at the leaves guys. Ito yung sinave namin and hindi pa favorable yung condition ngayon kasi sobrang init. So hindi talaga siya magiging okay siguro. So wala kaming magagawa dyan. Ito yung bagong shoot na meron siya. Maybe we'll just find a way. Pag na okay na si Gerald kasi we really can't do a lot ngayon sa mga panahong to. Alam nyo ba, ever since nagbagyo, up until now, hindi pa din umuulan. So, most of the plants here namang problema talaga. Nagmi-mist kami. We do misting guys, but alam nyo naman, walang ulan. Sabi ko na kanina, walang ulan. As in, hindi umuulan. So, I do not know. Ito, meron ng mga nasusunog. Yan, yung silom. And even my diamond Siam na aglonema guys, that eto, tingnan nyo yung itsura niya. Alam nyo ba, nung na-check ko, meron siyang mga kinain niya ito ng uod. But, when we check, guys, alam nyo ba, putol pala siya. Kaya pala, not doing well yung tubo niya. Tapos, nung nakita namin, putol na siya sa ilalim. So, in-insert ko lang siya dyan. Kasi, meron namang isa, papatubo malapit sa stem. Tapos, eto, merong maliit na shoot. Ewan ko kung ano yung nangyari. Buti na lang, I still have a baby here. Yan. I still have a baby here. So guys, we will be starting with what's left kasi ang dami talagang nagka-problema dito at mahirap kasi nga walang shade, walang matinong magpag-shadean to. Hindi kasi kami makakapag-start na mag-ano dito guys kapag nandito pa tong mangga kasi I'm really planning to make somewhat like a space na puro net para sa mga plants kasi I really care for them. Sila talaga yung mga naiisip ko ngayon. Apart from the water na ganyan, sa sobrang haba ng pila ng mga gasolinahan, sa pila ng mineral water, wala na pong tubig guys, wala nang supply ng mineral water and yun pa naman yung usual na iniinom namin dito. So yun yung pinoproblema namin dito. Wala kaming supply ng tubig. Tapos, sobrang haba din ang pila ng mga remittance center, ng mga ATM machine. Hindi mo alam kung saan ka lulugar. Kung wala ka talagang time, look. Diba? So, ayan. Sobrang init kasi. Wala. Hindi kasi siya, mabigat po siya guys. I would love to transfer this one, pero sobrang bigat niya. So, wala akong magagawa dito. Kaya andyan siya, sobrang init. Si Gerald hindi pa kayang lumakad ng maayos. As in, swollen pa din yung part ng feet niya na nahack niya. Dahil sa mga ginagawa. Kasi syempre, nag-aalala din kami sa neighbor. Kasi yung mangga, sa kusina nila. Kaya we did
our best na maalis yung mga sanga para naman hindi na siya ganun kabigat. And naghanap na din ako ng chainsaw operator. Super expensive kasi hala. Ay naku. Ano ba yan? Hala. Hanap tayo. Dito ka na lang muna kaya dyan ka na lang muna. Ayun. Yung pink princess nandito, yung variegated alocasia. Ayan, tuyong-tuyo na sila guys. Kasi ito may mga soil talaga to. Yung aglonemas nandito. Kawawa naman, oh. Ever since bagyo pa, hindi ko... Please pray for us guys, and I do hope that maging normal na ulit up until na wala pa din kuryente. Although meron ako mga nakikitang pinapadala from Bicol na mga linemen, I do hope that they can help us kasi okay na sana yung kuryente, di bali na yung kuryente, tubig talaga eh. Pero I think hindi naman function ng mabuti yung water system pag walang kuryente. Ayan, most of the plants nag-yellow na. Oh, variegated wave of love na. Ganyan lang kasimple. Sobrang init kasi guys. Ayan yung mga milinoniae namin, oh. Tapos hindi pa maayos-ayos dito kasi wala sinong ano dito. After the calamity guys, even if we are under state of calamity, we are still required to go on duty, kaya we still go to work. I still go to work. So wala munang time para dito sa garden mismo. And if ever I'm gonna have my free time, doon naman sa water, maghahanap kung saan maglalaba, maghahanap ng water na maiinom. Ang nakakasad lang guys, kasi maraming taong nag-hoard ng bigas. So kahapon parang limited na, bawal na po magpabili ng mga 1 sack rice. Dapat mga up to 25 kilos lang. Tapos yung sa gasolinahan, it will take your entire day para makapagpagasolina. Tapos wala pang maayos na yung mga bus guys na masasakyan, wala pang maayos na ganun. Kasi syempre nagpipila din sila ng gasolina, kaya mahihirapan din na makakapagbiyahe. So, pag nagpagasolina ka, it will take your entire day. I'll just show you some photos here or even a clip kasi I tried to take a picture how long the lines are sa bawat gasolinahan na nag-ooperate. Marami kasing mga gasolinahan na nagsarado dahil walang generator. Tapos yung iba, yung mga people na nagla-line up aren't really from here but from other towns na talagang ground zero. And wala nang nag-ooperate na gasolinahan. Doon sa mga malalayong area guys, yung nakakalungkot lang, some of them are buying it and then reselling it for a very much higher price compared sa kung magkano nila binili dito. Normal pa din naman siguro yung price dito sa amin ng gasolina, pero pag na-resell na nila, the fact na pumila sila tapos nakabili sila ng madami, they are going to sell it sobrang mahal guys. So kawawa yung mga hindi nakapag-travel, nakapagpunta dito, and they are adding up dun sa mga lines na sobrang haba kasi yung iba bumibili ng container ng mga ano guys, ng mga gas. Hala. Saan yung uo dito? May uo dito. O basta container yung binibili ng iba. Kaya nahihirapan talaga, ang haba-haba ng pila. So yun yung mga nangyayari dito. It's sad to say, some people are really trying to cover it up, that Bohol is really fine, but it's really not. Kasi maraming nag-hoard, and I've heard na dun sa mga ground zero towns, maraming nang nagluluting guys. So I've heard about that. Na-post na po yan sa Facebook. Some are really just covering na hindi nangyayari yun, pero my God, it's true. Ayan, kinain ng kung ano man ito. My God guys, it's really true. Ay nako, hirap-hirap. I do hope makarecover na kami kaagad para maging okay na. I miss you all guys, and I am praying that we'll go back to normal as soon as possible. Tomorrow is Christmas Day, but the spirit of Christmas is just in our hearts, but I don't think we will be celebrating the way we do it before.
hindi na siguro ganun ka mag-celebrate kasi walang ilaw, tapos paproblemahin mo pa, halos wala ka nang mainom na tubig. Buti lang kahapon nakapaglaba ko. So guys, at least a lot of plants are still okay. Merong mga na-damage, pero may babalik namin yan. Gagawa namin yan ng paraan. And sana maputol na tong mangga. Sana mapuntahan na to later or tomorrow, the next day, whenever they are vacant. And praying din na sana naman hindi ako mapagastos ng malaki kasi ang dami pang gagastusan dito guys, apart from the food that we need. Kasi walang ayuda guys. Alam niyo ba, walang ayuda na dumating kahit isa. So, ayun, hindi naman kami masyadong nag-iiyak-iyak dahil dyan. Mas nangingiyak kami dahil walang tubig talaga. Sige guys, I do hope to update you on the next vlog. And sana makapagsimula na kaming makapag-move ng mga plants dito. And sana magandang update na soon. I miss you all. See you on the next one.